is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tan opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mahabig na morning na Monday at balang sinansakay. Petsa 16 la bulan na Marso 2026. Walay bulan na tatang tanagagik. Wadjala so programan na may paruntal na sa informasyon balita. Nasaray putog-putog yalik na ay balay at tatang tanagagik. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaya balo sumaktoryo na amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Laray kabayuran ni pasabiran informasyon balita. I-text o tawag kilamat at text line tayo 0945-183-4352. Jada Facebook live tayo da sa Facebook dan jad YouTube. Search labat DWJA 88.1 FM Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Yada saray headline news dasaya na programa tayo. Halo ng puputang sulunan na Donald Trump dasaya gagawin na Iran niya. Gigipit dasaray barko yung dadalan dito na Strait of Hormuz. Wala so banta na Iran ya anapan ng ganiner o namot. Sinitang Yaho tatang tanagagik. Mulaya. Presyo na gasolina nayari no natagilamot. Diesel 20 pesos. Gasolina 16. Kerosene 13 pesos. Kapigan nabuas. Mulaya. Kaya so epekto na gera tatang tanagagik. Rumnira na impormasyon na balita sa yaksak likod. Nalilik na natin dito na balay na mapandan lapod da saya so para aktibidade sa gagawin at Pandan Festival.
Pamnira na impormasyon na balita. Nagawa mo sa bagong festival at sa simba dita na Baloy na Lingayon. Panawagan na sa PCSO at Saray Kapulisan patundaan Subukis. Siyempre, may akala na sa tay prangkisa at nalulugi la. Kiremit to, yun PCSO eh. Reaksyon, question, anto ka man, ya balitan, gabayan ni pasabi. Iksulabat sa text line tayo, 0945-183-4352. Masuloklay 2,000. Nanimbanog ya simba sa bilang nasara tay casualty at atang tanagagik. Saya patuloy gera idudundun na gera tatang tanagagik at 1,300 plus atan dyan sa isang kunuran niya datos mapatla at 2,000 ya katao la so inatay saya gera worst saya tatang tanagagik tan makaperman niya nakabatan pati sara may walang muwang mga sibilyan nadadamay dyan po sa bansang Iran. Naskasyan mo tiran to sabog may missile pati si Kara napunta singasamay Kabaloyan tayo, kaprobinsyahan tayo, si Marian Velasquez de Vera. Iban tolabat may amo to kumunya, unamot, di man na bomb shelter, di tanad Tel Aviv, Israel. Inabutan Iran na missile sa tatang tanagagik. Bato, giray di brace. Aya si kabaloyan tayo ay anak na isan atapilan ni hirap danin na hinugot may pulso pa pero binawian ng buhay ngayon nandito na nakauwi na sa kasumput la datang tanagagik na isumput dala naiuwi na yung kanyang bangkay yan po sa Basista, Pangasinan. So, Araya, nadadamay. So, makapaarman na tatang tanagagi. Damay tayo namin. Tapos, saya, so, epekto na gera. Manatagila, tatang tanagagi. Pati Saray Provincial Bases, itinapruban la, susamay pangyatagay na pasahe. Tumbukla, Saray tricycle, Saray minibus, buses, transportasyon. Engineer Nixon, so domino effect. Saray tricycle drivers, itanad Metro Manila, makawat na nabuhas na sama yudan 5,000 pero sa makapalot, sa Indandalara, manreklamo nira. Kulang, kailangan 10,000, kailangan 30,000, parang ganun ba? Kasi nga mainumayon damon ito ay nako, ano yung tulong na ibibigay ng gobyerno, man effort tayo, huwag nyong iasa palagi sa gobyerno, bakit kanyo, apay, ay kantay, bayaran na apuyutan, anak kilan lamang, sa pangalan dati itabdat si kayo, sige pa. Sa ekonomiya, apektado, di utang lalamot. Sambuton dakila lanti. Agabayo ni balugan. Akala kak na narungal kura may in-interview tricycle driver di tanod Metro Manila. Kulang, kailangan 30,000. Kwanda ni, may sakay. Ay, socialist to kayo. Tuya, so idudundun na sa
pansasakbat na irap lapuda sa gira. Yung ang pasakbay ni so sa Iran ya anapunday nerkaman unamot. Netanyahu kwandamot. Hanapon mi ka kung nasa bansan Iran si Presidente Donald Trump. Lalo na papapatangan de ulo kwanto man. Iterko sa yun nalmo na alikna kwantura. Saraya pala pagtunya. Marunay na saya tulong dasara may kabangi-bangiran bansa mangipawit kay worship yo ditanad Strait of Hormuz. At nalukasan kwantumot. Sa bansa ni Iran talaga ni papanunut-tumot ya. Saya may panggipit dasara tay barko ya may transport na sa dollar na sa gasolina bilak sa dollar lapod walamot so palapag na Iran inayari na bulian dalabat so sa komersyo na sa tay laras sa usaron mo yuan may kwarta China kamanayang kamakasaliw na sa ratay produkto na petrolyo na $1 so isaliw mo utan mo so hawak na sa Amerika sa tay trading panagsaliw na sa ratay produktong petrolyo $1 sa gabay na Iran sa usarala yuan may currency na bansan China nakaw tulaya yan sa pikto tulaya liwan labanan tagay labanan paltugan ekonomiya la pansusumpalan tuya kaya ramdam na ho sa mga bansang apektado nitong gera kaya kami amayla not only in the Philippines, Bangladesh sa miran bansa wala laray man sususpinde nasaya klase dyan Pilipinas walay 4-day work week kasi talagang ramdam na ito. Pero saan siya na Engineer Nixon to talagang ipawutan mo so Iran yan na kailangan talaga dito negosasyon walang mananalo dito isara mayroon miran bansa dito na Middle East at sadamay la saya na kaguluan. Sige, subok yak kwantumat na Donald Trump tatang tanagagi tulaya. Rumnira na impormasyon na balita dasal labat. Pikasi tayo ya na imasmasan so kanunutan na saray leader. Patuloy so saray aktibidades itana da bali na mapandan. Eda saya selebrasyon na Pandan Festival. Talaga napakakuli ng inyong mayor dyan sa bayan ng Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Talagang kanyang inatindihan at tinututukan lahat ng activities. Lahat ng sektor involved. Bibigyan ng kanilang araw ng pagtatanghal, araw na may panangiater na importansya dasara amin niya sektor tan dasaya balay na Mapandan Farmers Day natan agumot na saray dumaralos na sila ho yung talagang bumubuhay sa atin, di po ba? Kaya kailangan din na sila ay bigyan ng pansin at sila ay may palabuan na panangarumot tan importansya tan so
sa may kwanda yan intermo ininda mo importansya sa kaya sektor lalo iran na mampursige da bilay lalo iran na inganyo yaman trabaho mabuhay po kayo dyan sa Pandan Festival sa pangunguna ng inyong buting mayor at napakasipag na si Mayor Carl Christian Vega. Romnira na impormasyon na balita dapat na maglay na sa programa tayo. Likna ay balay matada saya balay na linggayon pantano 17 may gapo ayan na agaw ayan na week pangisilibra na sa tay bagoong festival iwan na singa na samang balot sa information dissemination talagang 1 week before matalangatang la. Pero natan nalilikas ko si Mayora Iday Castañeda si Purmutlatan aga mahilig ya publicity. Yan nga po'y narurungal tayo na interview nga po'y pansasalita to dasaray kabiyangan na media tano pa siya rin daw nung informasyon istorya labatla. Di mangkila mga impormasyon na sa Municipal Information Office pa kasi suhid dagtan natan. Yan na nababalitan tila ba sa aktibidad ditan. Ang labatla tawad si Councilor Jonathan Tiramo siya very often. Very often niya pangalaan na balita. Pero si Mayura aga mahilig kintan publicity. So bagong festival pangiturmat na importansya sa tay produkto ay talagang sikat ditan sa balay na linggayon at ay produkto na bagoong da barangay Pangapisan Norte tan barangay Manibok kan so talagan kulaan nasaratay manag bagoong da saya halos kabuan na barangay Pangapisan Norte tanto at saray kalidtan walay bagoongan tuma ditan da Manibog ditan Salvacion Street kalubmutan ayage mungkog iray bagoong ditan Manibog West imada kalyime aluban metlay bagoong duara la so bagoongan diman yada bagoong festival sige kabatan tayo ng turay activities ya gawon damot tanad sa balay na linggayon nayari si nayari kasi napituyawan sa tourism officer nayari sa dating na MIO-tan nanto si May Diray Rueda o sige wala ni may number 2 kontakan ti pa ano nakabatan tiray activities gawa nila ng activities sa bagong festival dita na sa balay na linggayon. Siguro tapat yung lamat may 40 milyon ayuda kinatanggap mo na yung minialikas kwanyo gaylay bayag tamot asikaso nasa listaan nakaw kalenda ni Ramay naindanla nasa may emergency cash transfer yan alagar yung labat total lantis ibabagada alagaran tayo anto
Kami niya pamilya na indan, kanyan na alagaran tayo da isat. Lapigaon sa bila. Dasayan na simbat, daklaray talagan manalagar. Siyempre, 40 million tan. O kapiganita na simabe. At nadidili. O sa rason, may listaan. Medyo asikason dan maong. Kaya ano na indan niya amin. Sige. Karuman ni impormasyon na balita. Panamaglay na sayan programa tayo. Halik na ay balay, narungalan kasumpalan na pigaran makanan paymano, manalapod saray, manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, may indak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your #1 pop music station in Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda.
sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ, E88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, tuloy-tuloy programa na Likna ay Balay. Kolop Pantabe na amigo yo RJ Jimenez at your service. Always, siyempre dyan aspeto technical, Engineer Nexon Dakal. Kada saray karumanira na impormasyon na balita. Good morning, tan happy listening, dakinan na Madam Ima Alipio. Good morning, Sir RJ, kwanto. Tana good morning mo, tad saray listener yo, tana saray taga Barangay Basing. Wanan Madam Ima Alipio, tana da Basing. Gaspara family, di tana da Barangay Kalit, good morning. Oy, sinsan na Romy, dita nad Barangay Golden, nad Mapandan, Pangasinan. Pista nyo ha, Mapandan-Pandan Festival, the best. Bayaw Romy. Tanmat, saraya dumarangal dita nad Bali na Bugalyon, good morning. Saraya liknaan nyo. Saraya, okay. Basan tayo. Ay, kwanan na Arnolfo at ay Gira. Umbayag ni, kanyan mandasal tayo. Kwanto akin na, imbaga mambayag ni, oy. Dapat nasamputan lang to Arnolfo. Siyempre, siguro, natalusang ko tay palapag mo nung bayag ni. Dakalsukin natin katutukod o makaamta na saray nagagawan to Lola sayay gira, ta siyempre, cellphone. At niray batikang mga analyst tungkol sa kung gaano ba katindi ang epekto nitong gera at kung hanggang saan. Siyempre, papauwatan mo so Iran, Katarya mo at atang tananggagik. Talo nyo akad armasan kwanto. Data kayo inan at saya panggipit. At saya ekonomiya. Saya tatakunan dadtan ditan manaya, Engineer Nixon at ay dayat gagawin dan na inomya danom. May danom at dayat. Ramay itawag mo water treatment facility dadtan. Tatakutan da yung paano atan laso ay susilis. Wag naman sana. Disyertuta na so Middle East. Pangalan da inumundan danomay. Yan na unong dasaray manag-analisa na sa Higuera, wag sanang maturta yung desisyon ni Mutyaha baka kami na yung yung pumalit na Supreme Leader. Yun yung kanilang mga kinatatakutan. Pati siya, di damay din, no siya kukuha ng malinis na tubig. Wag naman sana na dumating sa ganun dahil wala na, lahat na ng tao dyan apektado na. Ay nako.
Sinasabi mo, Arnolfo, wag sana, no, ha, na tumagal. Sana magkausap na. Ano kaya nga pwedeng, ano dyan, may mambano, referee. Kaya kailangan na dito yung tinatawag nating divine intervention, ano ha. Para matapos na to. May water treatment facility dyan. So, mapiktuhan na isos. Na isosilis. Nakaw, sige. Saan na lang po tayo. Okay, aramiran na likna ay balay. 0919-28214-3 Saya kwanto ugali yan ng Pinoy Idol. Bigyan mo ng tulong, gusto lahat kunin, kwanto met. Itong sinasabi mo, bigyan mo ng tulong, gusto lahat kunin. Ito yun siguro yung ano, yung pagbibigay ng ayuda doon sa mga transport group, ano nang gusto kulang daw yung 5,000. Nako, ay buhay. Kaya may epekto to, napiktuan. Meron man dala so pamasahe nasaray provincial basis tayo. Talagang timot mayarin man reklamod saya. Talagang taibili lamot tayo na presyo produktong petrolyo kuha mo pa. Ino sa 66 umbili 15 pigara oy. Sige pa, 80. Sige. Normat so almo nasaray ay transport group ay no agamat di tagay sa pasahe ay. So say question lamot dita no natagay sa pasahe no gyaro may sildo kwanda lamot. Tanong tulaya ay. Tan may kwandalante. Talagang mantipid-timot. Yan sa gobyerno lante mantitipid mo't. Da panamaglay nasa tay panagusar na gasolina na panagusar na kuryente. Ang gapoy na itchapwera da saya ramdam nating lahat ito. Romnera na impormasyon na balita, duga ka Kuya RJ, mandasal tayo kung anon na Richelle. Tama naman. Yun lang naman ang pwede nating gawin. Romnera na impormasyon na balita paspasan lang na sa kongreso so sa pangipasa nasatay pangiter na emergency powers dakinan na Presidente Bongbong Marcos. Sa kuanan Senador Pia Cayetano, chairman na sa Committee on Means Itanod Kiyon Senado. Committee on Ways and Means talagan no umpasatan no da kongreso sa unsak on unsak lang dino takdang ditanod Senado aproban data niya tampol kasi very urgent tan tapi ano ang ganpanon at pero singanalik natan kasi naipasatan at nabawasan sa may excise tax nasa tay gasolina pero no siya tagitot unyaray 20-15 kwantura at sa tapyas ng labat at samplo minimum siguro 15 adi aktilan lamang nalik na hanggang panon balot makabawas.
tutan susaray kudang measures siya gagawaan sa gobyerno. Ano hanggang paano na panimpay dasayay rin pakabawas na sasakbaton tayo tatang tanagagik. Dasayay pikto na krisis kapag dagiran to Ani anggad walatan so labanan kayo na siguro no ganiner so tagay na say presyo na produkto na petrolyo. Good morning da sa may katungtong tayo yatagad ta na da say Bugalyon, Pangasinan. Kasi katong kapalay balita kat balayo kung kumat. Naruraan mat kwanto. Si Angel, good morning. Tanad barangay Samat, da Bugalyon, Pangasinan. Good morning at si ka Angel. Iterdalatan kumon, Kuya RJ, tabayag milan alagaran. Akin agdaapuraan so panlinis na listaan. Ha. Kunto ma. Then Jeff. Good morning, Jeff. Lagar mo, Jeff. Pagkapurado. Watan nitan, watan labatan. Kwarta, the treasurer's office tayo, lingayan ha. Jeff, lagar mo. Rumira na impormasyon na balita. Dahil sa naglipa ng mga bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan, meron hong report na malaki na ho ang nalulugi at talagang nabawas sa kinikita ng Grand 88 Gaming Corporation na para sana sa kawang gawa at sa kanilang nire-remit sa PCSO everyday. Kaya medyo talagang umiling na ng agarang aksyon itong Granited Gaming Corporation sa mga kinauukulan, lalo na sa kapulisan. At sana yung PCSO daw ay gumawa na rin ng aksyon para mapigil yung mga naglipa ng bukis o illegal ng patayaan ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya biruin mo po pagka nagre-remit ng 2.5 million a day tapos yung kita o yung intriga pala kukunti dahil may nagpapabukis. Kaya siyempre, talagang mararamdaman nila yan. Ano sila kikita sa ganong sistema na may mga nagbubukis, di po ba? Kapati yung remittance sila ay mapiktuhan. Kaya kailangan daw na itong PCSO ay magsagawa ng kaparaanan pati na yung mga concerned agencies na bantayan at patigilin yung bukis. Ayon sa impormasyon mayroon pa rin at ito yung kumukompetensya sa legal na patayaan ng STL dito sa Pangasinan. Kaya tanong tuloy ng kumpare kong manginginom, bakit inaalaw yung bukis? Ganong mayroon namang legal na nag-ooperate ng small town lottery.
Kaya tanong niya, bakit malakas ang loob ng mga nagbubukis? At tanong din niya kung bakit hindi ito mapigil-pigil. Kaya tuloy nasasabi niya na baka may pumoprotekta dito. Kung bakit hindi mapigil-pigil ang operasyon ng bukis, yun ang Liknaan Pananaw. Yung kumpare kong manginginom, Engineer Nixon. Samantalang pag-angat ng isang bayan ay nasa tamang pagkukolekta ng mga buwis. Pagkolekta ng mga dapat singilin. Para magkaroon ng malaking income at siya naman in return igagastusin sa mga iba't ibang proyekto na makikinabang naman ng taong bayan. Pero wag namang sobra, wag namang sobra na pangungulekta. Dahil meron tayong natanggap na impormasyon na may isang bayan na talagang kung maningil daw at magpataw ng mga sisingilin, baka pati yung bahay ng aso magka-tax na rin. Ano ba yan? So, sabi ko naman doon na sa nagpatid at nag-text sa atin, alamin ninyo kung yan naaayon sa batas. Dahil bago naman maningil ang isang LGU ng mga babayarin, kailangan muna silang magpasa ng isang ordinansa sa sangguniang bayan at magkakaroon ng mga public hearing. Doon pwede tayong tumutol, doon pwede tayong magbigay ng ating mga suwisyon kung bakit pwede nating questionin na ito, wag naman nang itaas yung singil dito dahil siyempre sasabihin naman nila naayon naman sa batas yung aming pagtataas ng singil sa mga ng buwis, parang ganon ng mga konsilor natin, miyembro ng sangguniang bayan. Meron ho yung public hearing, yun hong ordinance na yan na sinasabi natin, yun ho yung tax ordinance. At pag pinapasa po yan, naaayon sa batas. Ngayon, kung medyo sumusobra na, pwede nating questionin doon. Kaya yung natanggap natin na report ukol sa isang bayan na talagang mayroon ng parang buwanang bayad ng mga residente, tingnan ninyo kung may tax ordinance na ipinasa. Dahil nagtatanong pa nga yung nag-text sa atin kung saan daw pwede na idulog yung kanilang liknaan. Kaya ang sabi ko naman, baka may ipinasa silang tax ordinance patungkol sa kanilang paniningil. Dahil lahat naman po ng kanilang sinisingil naaayon sa kanilang ipinasang tax ordinance. Ngayon, kung may konsehal kayong malalapitan na malakas ang loob na komisyon dyan, po pwede yun dahil kanyang i-reopen.
yung naipasang tax ordinance pwedeng amyendahan kung ito ay hindi naaayon sa batas. Ano ho? Noon lang po yun. Dahil hindi lang isang tao ang pwedeng mag-impose, kaya magpatupad ng mga babayaring ganyan, bagkus yan po ay ipinapasa sa sangguniang bayan. Yan po yun. At pag yan naipasa na yung tax ordinance na yan, magkakaroon pa po ng publication yan. At pagka na-publish na yan, saka within 15 days ata, pwede na nilang ipatupad yung bagong ordinance o tax ordinance patungkol ito sa paniningil ng mga buwis sa isang LGU. Kasi yung impormasyon na nakarating talagang may buwanan ng babayaran yung mga residente sa bayan na yan. Sige, alamin natin. Ay follow up natin. Good morning sa mga nakikinig dyan sa may Puso Robio, Pangasinan. Yes, good morning. At dyan po sa may Manawag sa Baritaw. Pag Manawag, kuwan mo, Mayor Ming Rosario, talagang handang-handa na sa Centennial Coronation ni Mama Mary itong darating na Abril. At siyempre yung kanilang gagawing mga paghahanda po dyan talagang preparado na. Good morning sa mga taga-barangay Manawag. Diyan sa poblasyon area, diyan sa may Baritaw, diyan sa may Babasit. Good morning. Diyan din sa may bayan po ng Basista. Good morning. Marami rin nakikinig sa atin dyan. At syempre yung ang nasabi natin kanina, kapiling na ng kanyang mga naiwang pamilya. Yung OFW natin na unang nasawi dun sa sa Tel Aviv, Israel, si Miriam Velasquez de Vera. Naiuwi na ho yung kanyang bangkay. At marami na ring mga OFW ang naibalik sa bansang Pilipinas. Yung mga gustong umuwi na dahil mayroon na hong pagsundo itong ating Department of Migrant Workers. Yung ang si Secretary Hans Leo Kaknak, Engineer Nixon, walang takot na pumunta din doon para sunduin yung ating mga kababayan na naiipit diyan sa gyera. Napulay malami oras sa yung programa tayo tanagagi, click na ay balay. Nalaranan sublaya programang PAM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yad aspeto teknikal akalop pakantabe tayo Engineer Nixon Dakal. Kalopan tabayo, amigo yo RJ Bera Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong